Magandang araw, welcome po sa Kape, Balita at Opinion on the Road, KBO on the Road, dito po sa New Media, Pampanga. At nandito po kami ngayon sa Beverly Place Golf Course. At syempre, may bisita ako ngayon dito sa KBO on the Road. Dati pong beauty queen, at the same time, performer sa Sinukuan Festival, Sinukuan, Kapampangan. Yes. Nakasama din natin siya sa mga events. At siya rin po ay host sa isang podcast ng New Media Pampanga. Welcome back, Maricel Dadagabalfin. Yes, Mars. Ako, magandang araw po sa lahat ng mga nanonood po ng KBO under New Media Pampanga. Yan. So, sobrang excited ako. The time na sinabihan ako ni Papa Kurt na nako, kailangan mo nang bumalik, Dada. No? So, sobrang excitement talaga yung naramdaman ko. And now, sabi ko nga, isa ito no, sa pagbabalik ni Dada, magpi-feature tayo ng isa sa magagandang staycation. Oh. Yes. Located dito yan sa Mexico. Monterey Street, dito sa Beverly Place Golf Course mismo. At ito pong lugar na ito, ang tawag nila dito, The Bunker. Yes. Parang anong pumapasok sa isip mo pag sinabing The Bunker? The Bunker. Hindi yung sa bangko. Bunker. Hindi, Papa Kurt, kasi parang nung nalaman ko yung pangalan nito, parang kino-consider siya, di ba, nung unang panahon. Mga panahon mo pa. Hiding place, Ayan, yun. hiding place, mga taguan, di ba? Oo, kasi yung bunker sa mga sundalo, yun yung Tama. kanilang parang place na pinag-i-stayan. Yan. This is a staycation. Isa pong magandang lugar ito, nakapaikot sa golf course. Yes. Makikita mo rito puro mga yung mga nag-golf lang, yung mga dumadaan na naka-cart, di ba? Tama. Oo, at saka may pool. Correct, Oo. ayan. So nasa tabi kami ngayon ng ng pool, napakagandang lugar. So kung kayo naghahanap kayo ng isang lugar kung saan gusto niyo ng tahimik, mag-relax. makapag-relax kayo. Ayan, this is actually the best place to go with. At pwede po ito overnight, may mga bisita kayo, may special occasions kayo, at meron din po kayong mga exclusive family, get together, ayan, or simpleng birthday party. Available po, mamaya sasabihin namin kung anong number pwedeng tawagan. Yes, yung mga barkada party. Ayan. So, actually, Papa Kurt, meron silang page. Ayan. So, The Bunker din yan. All you have to do is to go there, sa page nila. Nakalagay na rin doon yung contact number nila, yung contact person. Ayan. So, inquire lang kayo doon at definitely hindi kayo magsisisi sa place, Napakaganda. At mamaya po, mga kaibigan, ituturo namin kayo kung gaano kaganda itong The Bunker by Pinhole. Kaya Pinhole yung nasa gitna siya ng golf course. Yes. At the same time, from kung paano tayo pumasok at nakita natin kung gaano kaganda itong pool, may kitchen, may 3 bedrooms doon sa taas, di ba? Sa taas. At saka, Papa Kurt, meron pa yun na parang coffee table. Parang gusto nyo ng counter, yes. Yung mga one-to-one talk nyo. At the same time, kasi sa taas pwede naman mag-coffee habang nanonood ng TV, habang nagre-relax. At siyempre, air condition lahat yan sa taas. So, dito naman sa baba. Saka, Papa Kurt, napakaganda kasi napapalibutan siya ng glass. So, kahit nakastay ka sa taas, makikita mo talaga yung buong view ng lugar. At punong-puno yan ng net para hindi makapasok yung bola ng golf. Correct. At akala ko para hindi makapasok yung lamok. Kasi, ang maganda rito, napakaraming mga trees, mga puno, ayan, nakapaikot siya. Kaya malamig yung simoy ng hangin. Totoo. Actually, sabi nga nila, pag tagulan, malamig na malamig talaga sa lugar na to. At habang kayo nagre-relax. Okay, when we come back, we'll give you the details. Itutur namin kayo kasama siyempre ang aking special guest for KBO on the Road, si Maring Dada, kumari ko kasi. At lalamig ba siya? Hindi nakapagdala ng swimwear. Di ba? Di bale. Next time, pag feature natin ulit, yun naman we will taste the water. Yes, we will taste the water. Hindi, test the water pala. Ayan. Kami magbabalik sa KBO on the Road. Kasama siyempre si Maricel Dadagabalfin. When we come back, we will tour you kung gaano kaganda ang The Bunker by Pinhole. Yes, abangan nyo yan.
Okay, we're back right here at KBO on the road. Siyempre, kasama pa rin si Papa Kurt dito po sa New Media Pampanga. At siyempre, ang Diyosa. Diba? Dada, itawag mo sa akin. Oo, si Marcel. Tatandaan. Ano sa experience mo kanina pumapasyal tayo dito sa The Bunker? Ito na yung second floor. Nandito na tayo. May loft pa to doon sa taas eh. Napasok mo yung mga kwarto. Ikaw nang describe kung gaano kaganda yun. Nako, when it comes to descriptions, words are not enough to provide, no? Kung gaano kaganda talaga dito sa The Bunker. From the pool, up to, may loft pa sila. Yan. Although, sa mga matatangkad, kailangan nilang yung ng very, very light. Pero ang maganda dito, still, meron pa rin silang safety, di ba? Priority pa rin nila yung safety. At the same time, dito sa portion na to, meron silang counter, parang coffee table. Ito yun. Sinasabi natin na kung gusto nyo magkwentuhan, ayaw mag-relax ng konti while drinking coffee. At the same time, makikita nyo dito sa likod namin, nandiyan yung malaking sala na pwede kayo manood, relax, manood ng TV, pwede magkaraoke. Dito. Mga barkada, yung mga bonding time, family. Kanina po nasa baba kami, nandun yung kitchen, yung dining area, at meron game table doon. Pool at maliit na pool dun sa baba. And habang kayo nag-swimming, may inipin ba, pwede mag-relax na yung rito. Yun ang maganda. Tsaka yung mga kwarto nila, Pars, no? Meron sila dito 3 kwarto. So, 3 rooms ito. Kanya-kanya ang kanya-kanyang pwesto. Kanya-kanya ang toilet niya. Yes, ayun. So, may mga sariling toilets sila. Tapos, syempre, doon naman sa mga gustong ma-experience kung gaano kaganda ang The Bunker, no? So, meron tayong contact number. So, aside from that, syempre, sa Facebook page nila, meron yung The Bunker din. Ayan, syempre, sa sa page natin, i-share natin yung link ng Facebook page na. Then, for now, ayan, we'll give you yung contact number para nakapag-inquire na kayo. Ayan. So, we have yung 0917-833-7695. Again, 0917-833-7695. And alternative number, syempre, it's, Sinan ko sa yung alternative. 0947-890-0422. Again, it's 0947-890-0422. Ang spelling po ng The Bunker, it's THEBUNKER. Bunker. Ayan, okay? At syempre, Papa Kurt po, kasama si dito po sa KBO on the road. Maraming pong salamat. New Media Pampanga. Thank you, marami. Thank you so much. Meron pang BTS eh. Behind the Okay. Good day.